Okay, what's up mga kabalen? At another day, another vlog para sa atin, no? So, ngayon, galing tayo sa trabaho. Kakalabas lang natin at meron tayong pupuntahan. So, nakaka-excite itong pupuntahan natin. So, nandito ako ngayon sa New Point Mall sa parking ng mga sasakyan and big bikes. At exit lang tayo. Kukwento ko sa inyo kung saan ang aking lakad. Ayan. Oh, naka-vlog ako. Baka gusto mo mag-shoutout. Okay, oh, gara daw, gara. Oh, okay. Ayan, so mga kaibigan na natin itong mga mga teller dyan sa dito sa NTEC, no, dito sa Nepo. Okay, so kagaya nga ng sinabi ko, no, mga kabalen, medyo exciting itong ating lakad for today's video dahil naalala nyo ba yung last kong vlog, yung tungkol sa Clark Museum, yung part 2? Diba meron akong binanggit doon na may sumulat sa atin at naghihingi ng barley grass. Ayan, at ako'y nanawagan sa Salveo barley grass mismo. At noong isang araw mga kabalen, no, nakatanggap ako ng email. At ayun, pagkita ko dun sa email ay si Salveo Well po mismo ang nag-reach out sa atin. Nag-send po sila ng email at ayun po, willing daw po silang padalhan ng complimentary product yung ating pong follower na sumulat na nag-send po sa atin ng message. Ayan. So ayun, kung napapanood mo ito, finally po, papadalhan po kayo ni Salveo Well or ni Salveo barley grass ng sample or complimentary product. Ayun, maraming salamat Salveo Well sa pagtugon po sa pangangailangan at pakiusap ng ating follower. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At hindi lang yan mga kabalen, no? Kaya po tayo may lakad ngayon dahil pinapatawag tayo ni Salveo Well. Hala! Ano kaya ang ginawa natin? Bakit tayo pinapatawag? Ayan. So medyo exciting na nakakakaba, no? Pinatawag po tayo ng management ng Salveo Well dahil tayo daw po ay malugod nilang inaanyayahan or tinatanggap bilang isang brand ambassador. Ayan. So ayun, di ba? Napakalaking blessing at it's an honor po. Nasa kagaya natin na hindi naman din talaga malaki pa sa larangan ng pagbablog, no? At nabigyan tayo ng ganitong opportunity. So ako po, kino-consider ko po tong blessing galing sa taas. Dahil po, ayun, dahil po sa isa tayo sa mga napili na maging brand ambassador ng Salveo Well. So pupunta po tayo ngayon doon para mag-contract signing. Ayan. Maraming salamat po. Thank God for this blessing. Ayan, kaya naman excited tayo mga kabalen, no, dahil first time ito na officially magkakaroon tayo ng contract signing na pagiging brand ambassador ng isang kumpanya or produkto. Although mayroon akong pinost nung isang araw pero wala pa siyang official na patawag para mag-sign ng contract. Pero ito po, on this day talagang pinatawag po tayo para mag-sign na ng contract. Okay, so ayan, ito po ang kanto ng Angeles City Center. So papasok po tayo dito at didiretso lang ho ng kaunti. Nakikita ko lang po kasi yung office nila dati dito, pero
hindi pa ako talaga nakapunta. Eto, ayun ang Salveo Well. Okay. Nagulat ako doon, nabigla ako ah. So eto, park tayo dito mga kabalen. At ako po ay na-e-excite na. Ayan, so nandito na tayo guys, no? Nasa loob na tayo. At ito na po yung main lobby or entrance ng Salveo Well. Ayan. Dami nilang stocks, grabe. At ito rin po yung logo nila. Ayan. Laki ng office nila guys. Ayan. So antayin lang po natin yung kausap natin para pumasok na po tayo. Alright mga kabalen, so we are here now in Salveo Well building. At ito po, nandito na po yung management, nakasama na po natin. Ayan. So say hello naman po sa ating mga kabalen. Ayun no, diba? Ayan, so we have Miss Mara, Ma'am Kate and Ma'am Zen. Ayan, so ito na po, ito na pinakahihintay natin. We are now here and we'll sit on the contract. Ayan, so stay tuned po mga kabalen. Yes. Baka gusto niyo mag-shoutout. Shoutout sa pogi kong asawa Raymond Hipolito. I love you, Mama Chup Chup. Oh, ma'am. Hello sa family ko. So use SBG to stay healthy. Yes, of course. Oh, ma'am. Mahihayin si Ma'am Mara. Ayan, oh. Hindi na po. Ay, wow ha? Ay, no. Ako sa harap. Isa pa. Salamat po. Thank you, sir. po. Sayang, naubusan ako ng stickers. Ay, oo nga. Maraming riders dito. Oo nga eh. Kasi yung... Pagbalik mo na lang. Opo. Sabi kasi nung gumagawa ng sticker eh, mamaya daw sana. Sabi ko sana earlier para at least pagdating ko dito, may dala ako. Ano sa kayo dito, sir? Angeles talaga ako. Kaya lang, when I got married, nagtumira na ako dito sa Mabalacat. Okay, so mga kabalen, eto na. So, re-review lang natin, babasahin lang natin at i-guide tayo ni Miss Mara para mas maintindihan natin yung contract. I'm Aris. Aris, ayan. Oh. Shoutout ka, Sir Aris. Kung sino Shoutout sa wife ko, Gian Concepcion. O yun, syempre, kailangan yon. Okay. Meron pa isa. Sir. O yan, sir. Hello, shoutout sa mga kaibigan ko dyan, tsaka sa girlfriend ko. Ayun. Alright mga kabalen, no? So we are very lucky because we were able to join the CEO herself, Miss Rich Yanes. Ayan. So ito, Miss Rich, message naman po sa ating mga kabalen. Ayan. Ayan, full support tayo dito sa channel ni MJ. So sa lahat ng mga Salveans, subscribe na kayo dito sa channel ng Kabalen Motovlog. Ayan, maraming salamat po. Kabalen Motovlog and is now a Salvean. Yes. And thank you very much po, Miss Rich, for having me as your
brand ambassador. Yes, maraming thank you and welcome to Salveo El family. Ay, thank you po. Ayan. So, Salamat. bye! Okay, ayan. So mga kabalen, medyo ginabi na tayo, no? Pero very productive ang ating ginawa ngayon. At tayo nanggaling dito sa Salveo Well Building. Ayan, maraming salamat po Salveo Well. At maraming salamat din po sa butihing CEO ng Salveo Well na si Miss Rich Yanes. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala kay Kabalen Motovlog. Ayan. So asahan nyo po syempre na gagawin ko po yung best natin para magawa po yung part natin or yung role natin as a brand ambassador. Ayan. Okay, so hanggang dito na po muna ang ating vlog mga Kabalen. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta po sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit that subscribe button on our YouTube channel. At follow button naman po sa ating Facebook channel. All you have to do is just search Kabalen Motovlog. At ayan po, makikita nyo na po ang aking logo. Ayan, okay. So once again mga Kabalen, this is Kabalen Motovlog saying ride safe, stay safe, and God bless.